Hello mga Yeniens! This is Shibi TV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click sa button para sa video na upload ko. Amin yan, sa dito ngayon sa may patahian dito ni Boss Doms, ni Mingon Doms. Ngayon, tingnan natin si Bay Rolly, si Bro Rolly. Magtatay siya ng punda kung paano mag-tahi ng punda. O kami yan, tingnan natin, samahan niyo ako. Taga Gumbel Tudela, shoutout sa mga Gumbel Tudela dyan. Taga dito, andito siya ngayon. Yan, magaling manahi yan. Magaling pa mag-drive. Magaling mag-install. Sweet lover pa yan. Ayan, si Bro Rolly. From Gumbel Tudela. Marunong magpaluto, bay. Marunong din ako magluto, bay. Marunong magluto din. Ayan. Swerte yung mga babae mapapangasawa nito ni Bro Rolly. Yan. Shoutout sa mga Gumbel Tudela at saka sa mga kakilala ko sa Luksoon, Tudela at saka sa mga sentro ng Tudela. Anong nito? Anong sukat ng pagtahi mo diyan? Anong 15-26. 15-26? 15 by 26. Bakit 15-26 ang ginawa mo? Ha? Bakit 15-26 ang ginawa mo? Yung width niya 15. Oo. Ang length niya 26. Yung width, yung lapad. Lapad 15. 15. Tapos yung haba niya 26. 26. Kasi itong ginagawa ko, sukat lang to sa unan ko. 15, ba't napili mo ang 15 by 26 na sukat? Pwede namang 20, pwede namang 20 by 40. Kasi itong gawa ko, bay, sinunod ko lang yung unan ko. Yung unan mo, sinukat mo na yung unan mo. Ang sukat ng unan mo, 15-26. Okay, kaya pala. Ayan, yan ang unang dapat gawin. Tatahin mo na yung gilid, no? Gilid, no? Yan, gilid mo na unang tahiin. Ayan. Ayan, maganda talaga si Broly magtahi talaga. Ayan. May atas sa banti pa yan. Ayan. Bro Rolly. From Gumbel Tudela. Shoutout sa mga Gumbel Tudela dyan. Malaki ba yung Gumbel Tudela? Malaki ba? Sakto lang. Sakto lang yung Gumbel. Ano? Malaking barangay ba yun? O marami man tao doon sa Gumbel? Dami. Marami din pala. Gumbel Tudela. Pag gusto niyo siyang hanapin, doon lang siya sa Gumbel Tudela. Ayan, magaling magtahi yan, magaling na driver, magaling pa magluto. Kaya, yung dyan, wala nata sinulid. Meron pa. Yung tawag dito. Yung naghahanap ng partner dyan, si Bro Rolly. Wala, finish na. Ba't tapos na? Bis naman. Takpa, ikaw ha? Ayan. Bali, hindi mo siya, hindi mo siya, ilang galing dyan, ilang inch dyan, galing dyan sa dulo. Sa? Yan, lang yung mata-mata lang. Hindi. Sukat yan. Hindi, ito, dulo, yan, yan. Overlap, 4 inches. 4 inches yung overlap. Hindi mata-mata. Hindi. Saan mo sinukat ang 4 inches? Dito. Ayan. Yan, 4 inches. Ito yung sinukat ko. Ano to? Yung length. Then, yan. Ilan yan? 26. Hindi. 26 na yun eh. Minus 40, 22 na lang. Ha? 22 na lang kasi 26 na yun eh. Minus 40, 22 na lang. Itong gawa ko, bay, may allowance to, bay. Hindi yan, 26. Yung finish niya, 26 na. Finish 26. Bari ang mo dyan, 30. Allowance ng 4 inch. 30 yung sukat mo. Length niya. Ganyan pala, 30 kasi may allowance na 4 inch. Sukat niya lang yung Sukat niya lang yung yung 26 finish na yun. Kasi may allowance na. Yung kaya mo niya, baliktad. Baliktad. Hindi ko na to kumbaga hindi ko na to ijingan. Ba't di mo na ejingan?
Tignan mo lang. Paano maggawa ng propelo na walang aging-aging. Tropelo. Tsaka malinis. Tropelo. Tinupi mo ng 2 beses. Oo, kasi overlap yun. Isa lang. Isang beses mo lang tinupi yung overlap. Isa lang. Isang beses mo lang tinupi yung overlap. Tapos gugunting mo na lang yan, di na. Hindi na, tignan mo lang. Tignan mo lang gawa ko ba yun. Ganyan. Baliktarin mo. Para hindi siya mabilis matastas. Kumbaga dalawa siyang tahi. Tapos tayin mo naman. Wala na, finish na. Paano mo finish yan? Finish na product. Tayin mo pa ata. Tahi pa nga. Excited mo ah. Bali, dinoble mo siya sa gilid, no? Para malinis ba eh. Tignan mo, wala na. Hindi na tayo mag-aging na eh. Hindi na kasi dinoble mo eh. Ano pang agingan yan? Wala na agingan yan eh. Kaya nga, para malinis, ito yung gawa na pulido at saka malinis. Sekreto ng mga pugi lang to ba? Dito ng mga... Sekreto ng mga pugi lang to. Mga pugi lang nakakalam nito. Ganun ba? Pag nakalam ko niya, pugi na rin ako. Pugi ka na. Ganun ba? Hindi daw gusto habol pero gitog daw pagkabuntag. Katong nawa eh. Bay. From Gumbel to Dela, patingin natin. Basic ba eh. Saan malinis dyan? Linis yan. Saan yung punda dyan? Punta na yan. Patingin. Saan ilagay ako dyan? Una dyan, unan. Saan ilagay yung unan dyan? Dyan. Saan yung... Sa loob. Saan yung ano dyan? Yung lock niya lock. Ito. Yan. Galing ni Bro Rolly. Ayan, si Bro Rolly. Ito mo yan, dito sa may patahian ni Boss Dom, ni Migong Doms, no? Yung paano paggawa ng ponda by Bro Rolly Panon Salman. Okay, Minions, salamat sa panonood mo Minions. God bless you, everyone. More power, keep safe. Sana sa buti ko galagayan mo Minions. Bye-bye, mga Minions.